Hello guys and welcome to the Galug Movie Recaps. Subscribe na kung bago ka pa lang. Ngayon ay babagi ko sa inyo ang isang napakagandang drama adventure fantasy action na pinamagatang The Yin Yang Master Dream of Eternity. Nagsimula ang palabas sa batang si King Ming na sinasanay ng kanyang master na si Song King. Pagkatapos ay lumaki na siya sa pagiging binata pero patuloy pa rin siya sa pagsasanay. Tinuturuan siya ng kanyang master para protektahan ng nais niyang proteksyonan. Nag-uusap sila nang biglang mapakita ang Demon King na isang dambuhalang ahas na nais makalabas ng kulungan nito. Gamit ang maika ay tinapon ni Xing si Ming sa ligtas na lugar. Sa kanya tinawag ang kanyang mga guardian spirits na sina Snowhound, Mad Painter at Gold Spirit. Sinubukan ng tatlong guardian spirit na pagtibayan ang barrier na kinalalagyan ng Demon King ngunit nagawa pa rin ang ahas na makalabas dito. Dumating na rin ang ibang tagapagbantay kasama si Ming para tumulong. Gumawa sila ng protection spell, ngunit hindi pa eksperto si Ming sa paggawa nito kaya tumagos ang pag-atake ng ahas sa kanya. Niligtas naman siya ng kanyang master, ngunit ang kapalit nito ay ang buhay ng kanyang master. Dahil nasaktan nito ay kasamang bumagsak ang kanyang mga spirit guardians. Nagsakripisyo si Gold Spirit at nagpakain sa dambuhalang ahas, kaya ito humina at bumalik sa piitan nito. Agad naman nilang tinapalan ang butas at umusal ang master ng spell para muli itong makulong. Pagkaraan pa ay nag-usap si Ming at Xing at sinabi ng master na wala na silang magagawa sa unti-unting paglaso ng ahas sa katawan nito. Sinabi rin ng master na ang kanilang napatay ay ang anino lamang ng Demon King at ang totoong katawan nito ay immortal at hindi nasisira at ito ay nasa Imperial City. Inilagay nila ito sa katawan ng isang tao para makulong. Kada lalabas daw ang anino ng Demon King ay nagpupulong ang pinakamagaling na mandirigma ng apat na sulok ng China para pigilan ang paglaya ng Demon King at nais ng master ni Ming na siyang magpunta doon. Sa Imperial City ay nagpapatugtog ng plauta si Boya sa ituktok ng isang bahay samantalang nagbabangka naman si Ming nang may maramdaman silang presensya ng demonyo. Pareho silang nagpunta sa kinararoonan nito. Agad na pinala ni Boya ang demonyo pero niligtas ito ni Ming gamit ang kanyang mahika. Sinabi ng demonyo na nagpunta siya roon para ibalik ang hawak nitong pipa sa babaeng kanyang minamahal. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Boya at sa halip ay itinali ang kanyang paa at binalak na patayin. Pero muli siyang niligtas ni Ming. Sinabi ni Ming na hindi nagkahatid ng gulo ang demonyo at sinabi nitong mayroon din silang damdamin pero nais pa rin itong patayin ni Boya. Dahil dito ay sila na ang naglaban at nakatakas ang demonyo. Nagagawan sila ng pipa na iniwan ng demonyo. Pareho silang magaling pero mas nakakalamang si Ming. Nakuha ni Ming ang pipa at tineleport si Boya sa ibabaw ng isang bahay. Maya-maya pa ay kinausap ng demonyo si Ming at ninais nitong maging spirit guardian ni Ming. Nagpakilala itong si Killing Stone. Si Boya ay isa rin palang master na ipinatawag sa Imperial City at doon ay nakita na naman sila ni Ming. Dumating din ang iba pang mga masters na sina Longyi at Shouyu. Si Hong Ryu ang inaasahan ni Ming na lalabas pero sinabi ni Shouyu na matanda na ito at nagpapahinga sa loob. Nagkalat naman ng mga insekto si Longyi at sinabing para ito sa protection niya. Ngunit sinabi ni Shouyu na mayroon siyang ginawang barrier para hindi makalabas at makapasok ang anumang uri ng demonyo doon. Pagkatapos ay nagtanong si Ming sa isang tao at sinabi nitong si Shouyu ay ang Imperial Priest. Pagkaraan pa ay nagsipunta na sa kani-kanilang mga kwarto ang mga masters. Kinabukasan ay muli silang nagtipon sa harapan ng isang prinsesa na nagangalang Changping. Hinanap ng prinsesa si Hongru ngunit dumating ang isang alipin at sinabing patay na ito. Nakita nila na ito ay may bahid ng sakal sa leeg. Dahil dito ay iniutos ng kanilang empress ang pag-iimbestiga sa kamatayan ni Hongru. Pero maliban dito ay sinabi nitong ang mga espiritong nagbabantay sa Demon King ay nanghihina na kahit kailangan ng mga master na maghanap ng demonyo at i-harvest ang kanilang mga lakas para ipakain sa mga guardian spirits na nagbabantay sa selyo ng Demon King. Sa pagpupulong ay naalala pa rin ni Ming ang sabi ng kanyang master na ang katawan ng Empress ay ang kinakakulungan ng physical na katawan ng Demon King. Sa labas ay nagkaroon ng di pagkakaunawa ng mga masters at bawat isa ay inisip na isa sa kanila ang mamamatay tao. Naisip din nilang hanapin kung may demonyo sa kanila. Sinabi ni Ming na siya ay anak ng Fox Demon kaya't sa kanya nato ng Tadpole Demon Tracker ni Longyi pero ito pala ay dahil sa spy bag na ikinalat ni Longyi. Pagkatapos ay biglang nato ng Tadpole Demon Tracker sa prinsesa kaya't nagpasensya si Longyi at sinabi na minsan ay naglolo rin ang kanyang tracker. Maya-maya pa ay ibinalik ni Ming kay Boya ang nilagay nitong magic ears sa kanyang kwarto at tinanong ang lalaki kung bakit niya ito ginawa. Pero inilabas din ni Boya ang magic eyes na nilagay ni Ming sa kwarto nito. At nilabas naman ni Longyi ang kanilang nilagay sa kwarto ng babae. Pagsabi ng gabi ay nagsilabasan ng mga masters at naghanap ng mga demonyong nasa paligid. Lahat sila ay may kinalabang mga demonyo na kanilang tinalo. Kinuha nilang mga spirit orb ng mga demonyo at kanilang nilagay sa mga estatwa ng spirit guardians na nagbabantay sa Imperial City.
Pagkaraan pa ay kinausap ni Ming si Shoryu at nalaman nito na siya ay ang bakas na iniwan ng kanyang Master Qing. Narito siya para protektahan ng Empress at wala siyang dapat na ikabahala dahil hindi siyang killer na kanilang hinahanap. Sa sumunod na gabi ay muling nanguha ang mga Masters ng Spirit Orb at kanilang pinakain sa mga Spirit Guardians. Habang nag-uusap si Naboy at Ming ay dumating ang isang alipin at sinabing inatake ng demonyo ang prinsesa. Agad silang nagpunta sa kinaroroonan ng prinsesa at dito ay nakita nilang may demon worm na nakapasok sa katawan ng prinsesa. Bago nila gamutin ang babae ay sinabi ni Ming na pagkatapos niyang alisin ang uod ay sinabihan niya si Boya na huwag siyang susundin kahit anong sabihin nito. Hinigop ni Ming ang mga uod at pagkaraan ay inutusan nito si Boya na bigyan siya ng tubig pero hindi ito pinagbigyan ni Boya. Maya-maya pa ay lumabas ang uod sa noo ni Ming at tinanggal ito ni Boya. Pagkatapos nito ay nagpasalamat ang prinsesa sa kanila. Ang spirit orb ng uod ay pinakain nila sa spirit guardian na binabantay ni Ming. Pagkatapos ay saka nag-inuman ng dalawa. Sa kanilang usapan ay ipinakita ni Ming kay Boya ang pagkamatay ng kanyang master na siya rin ang tumapos dito dahil wala silang pagpipilian. Sa gabing yun ay may nakita si Long Yi sa kinaroroonan ng Empress gamit ang spy bag nito dahil dito ay lumabas siya upang imbestigahan nito. Naramdaman din ito ni Boya, Ming at Shoryu. Nagpunta si Ming sa kinaroroonan ng Empress at nakita nito si Shoryu na inaatake si Long Yi. Nais patay ni Shoryu ang babae na tumatakas pero pinagtatanggol siya ni Ming. Dumating din si Boya at tinutukan si Shoryu pero sinabi nitong binalakpatayin ng babae ang Empress kahit sa babae nabaling ang atensyon nito. Maya-maya pa ay may dumating na hair spirit at sinakal nito ang leg ni Long Yi. Tinulungan siya ni Ming at may sinabi ang babae bago siya tuluyang namatay. Kapareho ng marka sa leg ni Hongru ang naiwang marka sa leg ng babae. Nagpunta si Ming kay Boya at sinabi nitong kailangan nilang kumpuntahin sina Shoryu at ang prinsesa. Pumayag naman si Boya pero kailangan nila itong gawin ng magkaiwalay. Lalo na at ang pinagsususpetsahan ni Boya ay si Shoryu samantalang ang prinsesa naman ang pinagdudurahan ni Ming. Sa kinaroroonan naman ng prinsesa at ni Shoryu ay nag-uusap sila at naipakita na silang dalawa ay magkasabwat. Silang dalawa ay may sikretong relasyon at ayaw nila itong mabunyag kaya't kinailangan nilang patayin si Hongru at si Long Yi na naunang nakadiskubre nito. Kinabukasan ay naganda si Boya at Ming para hanapin kung sino ang salarin. Binigyan ni Ming si Boya ng talisman at sinabi nitong kung totoong si Shoryu ay mula sa kanyang master ay susunod ito sa anumang sasabihin ni Boya kapag hawak niya ang talisman. Pagkaraan pa ay nagpalitan sila ng magic eyes at magic ear para kung nangangailangan ng tulong ang isa ay pwedeng tawagin ang isa pa. Nagpunta naman si Boya kay Shoryu at sinabi nitong putulin ng lalaki ang kamay nito gamit ang espada. Hawak ni Boya ang talisman na ibinigay ni Ming. Nagpunta si Ming sa prinsesa at sinabi dito ang espada na pinapamigay ng kanyang Master Qing sa kanya. Sinabi niya ang pangalan ng espada ng Fang Yu. Hinahanap ito ng prinsesa at nakita ang espada at naluha. Ngunit maya-maya ay dumating ang Hair Spirit at sinakal ang prinsesa na natumba at namatay. Hinabol ni Ming ang Hair Spirit at kinumprunta ito at sinabi naman ito ang kanyang kwento. Pinatay nito ang prinsesa dahil ito palang dahilan kung bakit siya pinatay ng lalaking mahal niya at nakiganti lang siya sa prinsesa. Lalo na at nakalayo na siya sa kumokontrol sa kanya. Dito ay nakita ni Ming na isa pala itong Spirit Guardian. Nagawa ni Ming na i-connect ang kanyang mga nalaman at mayroon siyang napagtanto. Ipinakita rin na buhay pa ang prinsesa at hindi namatay. Naalala niya si Boya at agad itong pinuntahan na naabutan niyang walang malay. Ipinakita dito na muntik nang sumunod si Shoryu sa utos ni Boya pero dumating ang prinsesa at may storbo sila kaya siya ang natutukan ng espada. Kalaunan ay sinabi ni Ming ang kanyang nalaman na ang Empress ay walang iba kundi ang prinsesa. Siyang kinalalagyan ng pisikal na katawan ng Demon King. Ang nakita nilang Empress na nag-uutos sa kanilang lahat sa pagpupulong ay isa lang palang puppet. Ito rin ang nalaman ni Long Yi nang gabing siya ay mag-imbestiga at mapatay ng Hair Spirit na kinokontrol din pala ni Shoryu nang gabing iyon. Maging ang malikang nagpapanggap na Empress na nagsasalita ay kinokontrol din ni Shoryu. Ginagawa niya ito para gawin ang kanyang misyon na protektahan ang Empress na wala ring iba kundi si Fang Yu na tunay na pangalan ng prinsesa. Maya-maya pa ay umamin si Fang Yu na kumain siya ng katawan ng Serena para maging immortal nang sa gayon ay mailagay sa kanya ang physical na katawan ng Demon King. Totoong nakulong ang katawan ng Demon King sa Imperial City pero kasama rin siyang nakulong sa loob ng napakaraming taon. Dahil immortal siya ay nagpalit-palit siya ng pagkatao sa loob ng mahabang panahon. Mula sa manininda, mga awit, madre hanggang sa magustuhan siya ng isang emperor at mapangasawa siya kaya siya naging empress. Pagkaraan ng ilang taon ay namatay ang emperor. Para maitago ang kanyang pagiging immortal ay nagpanggap siyang prinsesa na kauuwi mula sa malayong lugar. Marami daw siyang inibig na tao at lahat sila ay namamatay na nagbibigay kalungkutan sa kanya bilang isang immortal. Hanggang sa mainlab din siya sa master ni Ming na si Zhongqing at ito ang nag-iwan at gumawa kay Shoryu para bantayan si Fang Yu.
Nais ni Fang yun na alisin sa katawan niya ang Demon King para kainin ni Shoryu para maging immortal din ito. Malapit na kasi itong masira dahil sa pagkamatay ni Song King. Maya-maya pa ay naramdaman ni Fang yung paglabas ng Demon King sa katawan nito. Agad na kinulong ni Shoryu sina Boy at Ming sa isang kulungan na unti-unting napupuno ng buhangin. Nakalabas naman agad si Ming gamit ang teleportation technique nito pero naalala niya si Boya. Hindi niya magamit ang teleportation technique dahil hindi pa niya nakita ang lokasyon ni Boya. Tinawagan niya si Boya gamit ang magic ear nito at sinabing i-activate nito ang magic eye na binigay niya. Gamit ito ay naligtas niya si Boya. Sa kinaroroon na naman ni Fang Yu at Shoryu ay nagpapadugo ang babae. Dito ay naipagkita ng mukha ni Zhongxing dong bata pa siya ay ang mukha ni Shoryu. Lumabas ang Demon King mula sa katawan ng babae. Nagilaw ang isparang hawak ni Ming at lumipad para patayin ang ahas pero pinigilan ito ni Shoryu sa kakinain ng Demon King at naging tuluyan siyang malusog at malakas. Naging higante ang ahas na sinasakyan nila Shoryu at Fang Yu dahil dito ay na-activate ang Force Shield na nagmumula sa mga estatwa na Spirit Guardians. Pero hindi nag-activate ang isa na binabantayan dati ni Shoryu dahil hindi niya pala ito pinakain ng Energy Orb noon na nakukuha niya noon sa mga demonyo. Sinisira ng higante ang ahas ang lahat ng kanyang madaanan, takot na takot din ang mga tao. Napansin ito ni Fang Yu at tinanong si Shoryu kung nais ba ng lalaki na palabasin ang ahas sa Imperial City. Pero sumagot ang lalaki na hindi ang ahas ang nais niyang makalaya kundi silang dalawa at lakbayin ang mundo. Hindi rin kinaya ng konsensya ng babae ang dulot ng kanilang pagpapalaya sa Demon King kaya't niyakap nito ang lalaki at nagpahulog pero kinain lang sila ng ahas. Tinawag ni Ming ang kanyang tatlong Spirit Guardian na sina Killing Stone, Mad Painter at Snowhound. Prinotektahan ni Mad Painter si Ming samantalang harapan itong nilalabanan ng dalawa pang Spirit Guardian. Pero umahon si Shoryu sa ulo ng ahas at tinapon nito si Snowhound gamit ang teleportation spell. Pagkatapos ay walang hirap na sinira ang bakod na ginawa ni Mad Painter. Nakita ito ni Boya kaya't sinabi nito kay Ming ang huling paraan na naisip. Sinabi nitong tatawagin nila ang isa pang estatwa ng Spirit Guardian para tuluyang ikulong ang Demon King sa Imperial City. Pero isasakripisyo ni Boya ang kanyang dugo at laman para gawin ito. Kapag natrap na ang ahas ay, saka naman ire-rescue ni Ming si Fang Yu sa loob ng katawan ng ahas. Sinabi rin nitong gawin siya nitong kanyang Spirit Guardian. Nagsakripisyo din si Mad Painter at pinaputok nito ang sarili sa bunganga ng Demon King pero wala rin itong epekto. Sinisira naman ni Killing Stone ang katawan ng Demon King pero dumating si Shoryu at pinigilan siya. Sinabi ng Spirit Guardians kay Ming na umalis na siya para tulungan si Boya. Nagpatuloy ang labanan ni Killing Stone at ni Shoryu pero binugbog lang ni Shoryu ang Spirit Guardian. Saka nito binangga ang ginawang protective shield ni Snowhound na ikinatalo rin nito. Nagtagumpay naman si Boya sa pagtawag ng isa pang Guardian Spirit at tuluyang nakulong ang Demon King. Naging isa ring Spirit Guardian si Boya at nagpasakop siya kay Ming. Nagkaroon siya ng pakpak at lumipad patungo sa kinaroroonan ni Shoryu. Sa katawan ng ahas ay naglaban ang dalawa. Nagagawa namang makalaban ni Boya, ngunit mas malakas pa rin si Shoryu, lalo na't malaya siyang nagtatago at lumilitaw sa katawan ng ahas. Sinamantala ito ni Ming at nagpunta siya sa kinaroroonan ni Fang Yu. Ipinakita niya rito ang mensaheng natanggap niya bago mamatay ang kanyang master na si Xing. Nakita ito ng babae at saktong ang lahat ng mga sagot na sinabi ni Xing kay Ming bago siya mamatay ay ang kasagutan din sa mga tanong ni Fang Yu. Dito ay bumalik ang nakalipas na ang ispara ay regalo sana ni Xing noon kay Fang Yu pero binalik ito ng babae at pinangalan ng Fang Yu para makasama ni Xing saan man siya magpunta. Nagising ang babae sa katotohanan at sumama siyang lumabas sa katawan ng ahas. Ibinigay ni Ming ang ispara kay Boya gamit ang teleportation technique at kinamit ito ng Spirit Guardian. Ihinagis nito ang ispara kay Shoryu na nasa bunganga ng ahas pero malakas si Shoryu at nakagawa ng protection spell. Kumuha si Fang Yu ng isang espada at pinatay ang sarili. Ito ang naging dahilan para maistorbo si Shoryu sa pagkikipaglaban at tuluyang tinamaan siya ng isparang inihagis ni Boya. Dahil dito ay nanghina din ang Demon King pero nagpakawala muna ito ng mga tusok patungo kay Ming na agad din namang pinigilan ng Spirit Guardian na si Boya na kanyang ikinasunog. Maya maya pa ay lumitaw ulit si Shoryu. Kinuha nito ang kutsilyong nakatusok sa dibdib at itinarget ito sa katawan ni Boya na walang malay. Gumawa naman ng protection spell si Ming pero tumagos ang punyal sa protection spell at sa katawan niya. Kasabay din ito na naalala niya ang sinabi ng kanyang master kahit nakagawa siya ng isa pang protection spell na hindi nawasak. Agad din niyang tinapon si Shoryu. Nakaligtas silang dalawa sa labanan. Ikinuwento ni Ming kay Boya na bago pa iwan ng kanyang master si Fang Yu ay pinasadya nitong gawin si Shoryu para maging kapalit niya sa kanyang pagalis at talagaan si Fang Yu. At sa huli ay hindi nag-traitor si Shoryu sa kanyang tungkulin na pagprotekta kay Fang Yu hanggang kamatayan. Maya-maya pa ay nagpaalam ang dalawa sa isa't isa bilang magkaibigan at sinabi nilang muli silang magkikita sa araw ng muling pagbabalik ng Demon King at umalis na si Ming. Kung nagustuhan mo ang kwento ay pakilike naman ang video para makagawa pa ako ng mas maraming recap videos na tulad nito.
Subukan mong panoorin ang palabas na ito dahil ito ay full of emotion. Muli ay salamat sa panonood at see you on my other videos.